Ay butag mga katuski. Mga buntagon. Ay kahimuan. Ako na itong inito ng sudan ay lang dalaga biis sa bata. Ito lagi kag barat bariyo sa Isidro. Pag uli pila na sila dalang biis mga katuski. Naraw. Ibawaan niya rin kung saan nga luto. Ako na siyang initon. Kaya gisod sa ref, bugnaw kay siya. Ibawaan niya kung saan siya nga luto mga katuski. Sa akong tanaw marag lami ni siya nga lami nga pagkaluto ni. So mag-update lang ko niya mga katuski ha. Ako nang i-kuan itakang i-edit na akong kalahat. So pinag-unahon pinag-edit katuski kung saan siya nga luto sa akong kibalo kung sa po niya nga tinatuan no? Ito kayo wala yung kahawit sa kamera magkamulo ko kayan. So tanawan niya mga katuski kung saan siya nga linutuan. Labi na sila magluto diha sa kaliwat ni Dumarco akong umagan na siguro okasyon gapon hindi po ipatawag sila ipaadto dito. So nagdadag sila o hindi padadaan sila o biit nga mga katuski kuga ibugol pa siya kaya gikan sa bugnaw siguro kay balo mo ani pagkaluto o linutuan mga katuski. Ako di kayo dito aning pati aning mga luto pati aning mga luto dito pero kuan siya mga katuski kanding siya kanding. Ibawaan niya ron kung saan siya nga luto ni. Medyo tibugol siya kaya kuha bugnaw kaya nila mo kuha na siya mo lanay rin siya sana naman namin si katipa basta kaya kuha siya linatan. Linatan yung kanding mukhang masarap talaga. So ako sa ganito mga katuski kuhan siya ni bugnaw kumana ni tapay doha ka putahe dito niya po nato. Kumukulo na para siya o gisarsahan mga katuski siya sinarsahan na pagkaluto. So lami sa dagway pa lang lami na manan nila pagkawan ako sila para pamahaw kay lami siya kaunon ligtas init tigaan po ng rice gatas mo ito siya mga initan niya gatas ako gano'n ko kape gatas mainit ko gatas o Milo pero kanang kape wala ko gainom. Basta mainit na ako ang darling magkuha na siya pilan ko anak ni tipla
Okay. Kulo-kulo na, kumukulo na. Ano siya? Dako ni nga kanding kurang ihaw kay dagko naman uguan. Dagko naman kay bukog. Jadi aku plaster kamera magpapilo. Pero mas siguro dan. Yan. Ano na ko na kay sinuhsan ba? Sayang sa bawo. Mukhang masarap. Gutom na ko mga katusi. Gutom na ko nagtanaw. Ayan. Plastar na ko sa lamisa. Ini na po mga katuski. Hindi na ko hugasan ng kalahat kaya medium na. Ini usa. Ini murag. Di balalo pa ni. Kilawin. Kasi kilawin ni. Kilawing kambing. Nah, waktu itu kilawin. Kilawin kambing. Ini lah. Yan. Besar. Hain.
kilawin. Ini berkalderita nih, kalderita gyapon, kanding gyapon. Ako na yung kandinga dahil. Ha? 50 kilos na kanding? Ang karnin na yan? Ang tibuok? Ako kayo? Ha? Ay lah, gini-gini eh. Kiting ihok eh. Kiting ihok? Oh. Dito rin mo niya to? Talhan to sa ini magtusik. Pagkiwat sa akong umagat. Kumpare yan to. Kumpare na po. Nggak ada maksud yuk. Ini kona nih. Sa kalau mau kaget. So, ngaon ta, mahal ta magatuski. Amaning mahal na mitayan kay para nga init pa. Batik mo ko siya kaunan kanan. Bugnaw. Init pa. Ano lang kasi kaunan. Dito sa terrace kay kilawin magtusyo. Kilawin. Lidong. Ginit ako dong. Ginit. Huwag ka nung day. Tara magtusyo. Tara mana tulo ka putahe. Ay, wala pa naluto ang rice-an? Bukan ano. Murag bago pa na hubas. Siksa ng rice mga kapuski kon luto na ba? Okay, kusang hotdog akong gatas. So, kuasa ako kapag ka, mag-prepare sa ko buwan pasiyo. So, ako pasiyo. Ano ka tama, no? Ready na ang kaon. Wait. Ya,
ka na kaya katulong naman dito. Disunod si Buka John. Aros dire. Aros dire. Bukod. Oh, nene katong Kung ano kay sungay ba? tumag ko. Ihaw din kating naman ko sila. Ano may na? Ya, taga susumay ba? Sigado kayo. Kuha nila ulo gani gapon. Kuha nila ulo. Ito ito ah. Yan po souvenir ba? Eh. Ito. Ito sa camera. Apa? Bawal lahat ng video. Yan. Hamput. Apa nga? Sana laban sana. Pagkakita mo. Kaya cuma na ada kini pada eh. Ano lang yung nanda bumang kayo. Nanti kinamot mag. Kalirita, yun, kalirita na kilawin. Putos na isaw. Lagi. Paksiw. Na. Hmm. Eh. Wala na. Be? Ano be? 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 Oh. May bata. Ito lang naman. Kalangga! Hindi na ako.
Yo. Sabaw sa panilig tawa. Sabay sabaw. Ah, kabog ang palit. Diretso. Ay, ulam ini dati. Ha? Ini gitu ulam, pwede. Oh, itu ulam ini. Sabaw mo lamig sa pagpunta. Lumayan lang din. Hindi lang yun. Yo. Ulo up. Hmm. Ulo. Mali makan din ang buhay dan tuan. Dako kayo. Tuan. Ano to? Diyan na kurang diyan na nakuha ni Teresa. Ngayon nagko Teresa patangan. Ano po ya? Ngok pa. Ang salik pa. Ay, sabi sungai. Yung man noon yung na ano ba? Tao ta sungay. Iko. Sungay dako man di. Sakit gapon. Tumbang tahu na. Tuan, bawa deh. Tulang do tayo. Itu bola ya tuan ba. Ingat. Maaf ko yun. Ha? Maaf. Sabi na na. Ituloy kayo. Ano yung ginuto ka? Daliya o? Ito pa yun. Daliya? Ay, nakaliit din. Ayun. Galit ka nga. Daliya. Magawang siya baik kebuan. Kita ko din eh. Siya. Orang yang baik. Martin. Pipit so. Mana na lola. Service naman. Mo pa ba yung pagbuwan ko tao na to? Sabat daw. Oh, siya. Ya. Ah, ojen. Ojen kebulan gimana? Ada dikulik. Mana? Pagtutup mo sa panunawat. Jadi ini nabugnon yang ini. Ini ganda na to di balik niya. Boleh satu kartu lang banyak. Ano si Anton? Takura na ba? Takura na ako. Hindi na
Hindi ka na. Ding. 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 Oh. Walton. Ay, kay gusto mo. Ba? Yung takip na yung haba, yung inulit. Sahala kontak. Ini. Dulu. Mungkin dulu Ha? Kumrit ba eh? Oo. Ano pa rin kapag abot na mo? Nakatalig ako. Bantay pagkaan ba? Bantay ba pagkaan? Hindi lagi matingog, break. Oto. Ano ito? Ano? Ang lagi mo kung gusto ng nila ko. Baon. Panunaw mo. Wala eh. Hindi na siya. Ano ko sa ingat-ingat ng tao. Di pa na kayo nga ulak. Ay! Lagi mo na yun. Last time, kung nakatong sunod kayo sa atong Blood net. Oh. Tinigit ka, Drake. Tara, limusin mo, Papa. Papa. Baby. Wala nga. dapat bayar sa dugay-dugay pa pumunta, no? Okay, ito pa ni Brian sa amin. Ito, ano niya sa ngaw ni Brian. Ano yun? Kami. Ito. Ano niya, Brian, nakukitil. Tira galing ko bukan niya na ang binaw dito. Binubir na ako. Oh, yung labot ito. Wala pa. Ila. Pura ng dito ka, magana. Binubir niya. Linaw ba? Tao ba? Amin, sige po ko sa mga gabi. Lang. Bakit tao na sa mga tao dito? Hindi kami nanalo. Gaga. Ganda eh. Sige na siya. Eh, hindi tawa. Sus, ang gawa ko. Magsigig ko mo. Tangkaw sa mga pa. Naku na lang yung mata ni. Ito yan. Nakaw na lang yung mata ni Ate. Anak. Okay lang. Sabi ko, kinabata. Joy. Balik ka eh. Isang nga dun sa tingin ni Joy. Kalitan na yung pagwa. Dugay sa tingnan. Adi ra kaya di ba dugay tingnan na. Ito ba ito may mga tawa? Dako. Yun lagi, tingin ko yung mga bata. Yung matagal. Kung sa musingit, wala na kung dito speaker. Yung ikataon mo ka dyan. Taon sa akin. Kapag sa akin. Wala kayo na. Anong Buat. kaon mo ka doon. Ano mo siguro? Tuhod ba tuhod? Go.
May wala ko sih. Manawi kumahaw. Para kayo ko na. Kailangan sobra. Kailangan maglandar ako. Sige, tinagpagod. Okay na. Salamat kayo.